Gina. Gina. Kilala mo ba si Gina? Hindi. Hindi kayo magkakilala ni Gina at hindi ka tao. Ito lang mapapayo ko sa iyo. Alisin mo ang lahat ng negatibo, lahat ng mga masasamang espiritu na ikaw ay pumasok sa loob ng kaluluwa niya. Tanggalin mo. Ubusin mo. Tapon sa lupa. Alisin mo ang takot niya sa kanyang isip at puso at kaluluwa. Hindi ka tao, di ba? O, sige. Ayos. Hindi kita sasakta. Makikipag-usap ako bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Naintindihan mo na? Sige. Tanggal. Ubos. Sa araw nito, pagbibigyan kita, hindi kita sasaktan. Ubos. Lahat. Hindi ka daw tao. Sige, ubos. Anong sakit na binigay mo sa kanya? Pampaano yon? Bilang instrumento ng Panginoon Kristo, hindi kita sasaktan. Ito na yung dalawang kamay ko. Makikipag-usap ka ba o sasaktan kita sa loob ng katawan ng Espiritu ni Gina? Makikipag-usap ka? Sige. Kung hindi ka nilalang ng tao, kung ayaw mo magpakilala sa aking ama, kahit kilala ka naman niya, tanggal. Wala pa akong sinasabing ubusin o uminto. Anong pagsisira mo sa kanyang katawan lupa bilang instrumento ng Panginoon Kristo dahil siya ay pag-aari ng aking ama? Anong ginagawa mo sa loob ng katawan lupa niya? Anong ginagawa mo? Paano ka nakapasok dyan? Hindi ko po alam. Sino nagpapasok sa'yo? Ikaw ba ay patay? Hindi. Hindi ka tao. Hindi mo alam kung anong nilalang ka. Pero dito ka lang ba nakatira sa pinagtatrabaho niya o doon sa bahay nila? Hindi ko po alam. Hindi mo alam. Matagal ka na dyan sa loob ng katawan niya. Ha? Saan mo siya nakita? Tanggal! Hanggang hindi ko pa sinasabi huminto ka. Saan mo siya nakita? Sige. Pagbibigyan kita, taalamin kita. Ubusin mo muna. Meron akong nadidetect lang sa'yo. Hindi ka tao. Hindi mo rin alam. Pero hindi ka tao. Sige. Aalamin ko kung sino ka. Tanggalin mo. Magpapalit tayo ng dasal. Para malaman ko lang pa ang katotohanan. Tanggal. Matagal ka na ba sa kanya? Matagal na. Bago lang? Mga ilang linggo? Linggo pa lang? Wala pa? 3 araw? 3 araw ka pa lang? O, sige. Tanggal. Ubos. Kakabitan kita ng cross para ma-detect ko kung tagang sino ka. Naintindihan mo? O, sige. Ubusin mo lahat. Ubos. Hindi ka tao ano ka? Ubos. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Tinatawag kita bilang instrumento ng Panginoon Kristo at Panginoong Jesus sa mga Nazareno. Humingi po ko ng pahintulot upang malaman ko po kung sino po talaga ang taong nito at sino man po pumasok kay Gina sa loob ng katawan ng tao niya. Upang malaman ko po at matukoy ko kung ano mang nilalang ng demonyo to o ang masamang espiritu o ligaw na kaluluwa to. Kung saan man po siya nagmula, ipakita niyo po siya sa akin at iparamdam niyo sa akin kapangyarihan na pinagkulob niyo. Amen. Sa pangalan ng Jesus. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Oh, kilala na kita. Kung sino ka. Di ba sabi ko sa'yo, makikipag-usap ako? Ayaw kita saktan. Di ba? Ngayon, nalaman ko na kung sino ka. Ikaw yung nakatira doon. Di ba? Malapit doon sa hiniga niya. Di ba? Sagutin mo yung tanong ko. Ikaw yung nakatira. O, sige. Tao ka hindi. Yung totoo. O, hindi ka tao. Saan ka banda nakatira doon? Doon, sa malapit sa garahe. Saan malapit? Saan ka banda nakatira? Saan? Saan doon? Marami doon. Sasaktan kita, maniwala ka. Kaya ko saktan sa doon. Sa may bodega. Bodega? Saan bodega? Malapit sa sasakyan. Oh, sige. Tanggal. Anong nilalang ka? Ikaw ba'y duwende, kapre, maligno, etc. Anong nilalang ka? Oh, sige, tanggal. May gusto ka ba sa kanya? May gusto ka ba kay Gina? Oh, di maganda usapan. Tanggal. Sabi ko sa'yo, may gusto to eh. Alam mo, pag mula kasi kami pinaliligoy-ligoy pa, ayaw ko nga sana ito ikabit yung cross kasi sobrang init, di ba? Oh, sige. Tanggal. Ubos.
Ito ay meron ng pagmamahal sa isang taong minamahal niya. Hindi mo na ito pag-aari. Naintindihan mo? Sabi ng krus dito, matagal ka na daw dito sa kanya. Naintindihan mo? Kasi sinasabi mo kanina, bago lang 3 araw. Akala mo maisaan mo ako? Yun ang mahirap sa atin Nakikipag-usap kami ng maluwalhati sa spiritual ng Panginoon Kristo. Ayaw nyo naman makipag-usap sa amin. Akala nyo maisaan nyo kami, di ba? Sige, tanggalin mo. Anong dasal ang ginawa mo kay Gina? Pampano to? Pampano? Susugatan kita, maniwala ka sa akin. Pampagusto sa kanya? Nagpaparamdam ka sa loob ng katawan niya? Sinasamahan mo ba siya sa bahay nila o hanggang dito ka lang? Hindi. Hanggang dito ka lang. Pag natutulog ka, tinatabihan mo siya? Opo, nasubi po. Pero bibigyan kita ng isang halimbawa. Kung totoo ang sinasabi mo, matititi ko rin. Kung tinatabihan mo siya doon sa may bodega at doon siya nagpapahinga, anong bagay lagi ang ginagawa niya sa araw-araw siya dito? Kasi nakikita mo yon. Sagutin mo yung tanong mo. Sagutin mo yung tanong ko. Sasaktan kita. Anong bagay na araw-araw niyang ginagawa na lagi mo siya nakikita at lagi mo siya tinatabihan? Nagtatrabaho siya. May gusto ka sa kanya. Hindi mo siya ginagamit yung katawan niya. Tinatabihan mo lang. Siguraduhin mo, pag uminit tong krus, nagsisinungaling ka, naintindihan mo? Sige, tanggalin mo yung pampagusto mo sa kanya. Ikaw ba yung sumakal sa kanya? Ha? Bakit mo siya sinakal? Bakit mo siya sinakal? Hindi ko po alam. Bakit naiinis ka sa kanya? Opo. O baka nakikichismis ka rin sa mga cellphone niya kung sino ka-chat niya, kaya siguro nagsiselo. Ganun ba? Sige. Tanggal. Alam mo, gusto kong makasarap matawa sa'yo. Maligno. Maligno ka ba? Opo. Sige. Maligno ba talaga sinabi mo? Ikaw ba talaga maligno? Opo. Sige. Tanggal, ubos. Lahat alisin mo yung paggugusto mo. Huwag kang mga rito. Mahirap na nga buhay nito. Kita mo, nag-aano na nga siya sa dami niyang problema. Naintindihan mo? Tanggal. Ubos. Sabi ko kahapon nagkita na tayo dalawa, di ba? Di ba nagkasalubong yung mata natin? Sabi ko nga sa kanya, kung kahapon, may nakita ako sa tao ito. Hindi ko alam yung babaeng white lady, kung binibigyan ba siya ng babala o merong gustong sabihin sa kanya. Kaso kakaiba yung mata mo kahapon sa akin. Matalim. Ba't hindi ka pa rin umaalis? Alam mo, darating ako. Bakit gusto mo ba ako makausap at makalaban? Ha? Gusto mo lang sabihin yung nararamdaman mo sa kanya? Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo yung ginawa mong titina. Ubusin mo. Anong kinagugusto mo dito? Hindi naman kayo bagay. Hindi ka naman tao, maligno ka. Tao naman to. Mabait ba to? Gano'n siya kabait? Gano'n siya kabait? Mabait ba siya sa amo niya? Ibig sabihin, ano ba tawag dito? Tapat ba siya sa amo niya? Sige. Mapagmahal ba siya sa mga anak niya? Sige. Tanggal. Kaya mo siya gusto? Sige. Di kung gusto mo siya, dapat tinutulungan mo siya sa mga trabaho niya rito. Di ba? Hindi yung nagsiselos ka. Bakit ka ba nagselos? May nakita ka ba nagchat-chat siya? Sino ka-chat niya? Yung asawa niya, kasi chat niya. Asawa niya yun Mahal pa ba siya ng asawa niya? Siya, mahal niya pa ba kay asawa niya? Hindi niya na mahal. Sige. May mahal na pa itong iba? Sige. Tanggal. Boss. Alam mo na, amoy kita kanina Ang mabaho ang amoy mo kasi maligno ka Galing ka sa mga nauulanan kayo, nainitan kayo, sa puno kayo nakatira, di ba? Sige. Yung patay doon, ilan nakatira doon sa may garahe? Kapag may nakita kong babae white lady doon, hindi ko na kalkulado kung talaga siya white lady kasi bigla siya nawala. Pero alam ko, babae siya. Kilala mo siya? Pero nakikita mo siya? Hindi kayo nakikita ang dalawa? Sige. Tanggal. Ilan kayo nakatira dito sa garahe? Doon sa may tabing sasakyan. Ilan kayo lahat? Maligno. Isa ka lang dito. Sige. Huwag ka maghahanga dito ha. Huwag mo tanggalin mo yung pagkakagusto mo sa kanya ha. Bigyan na lang kita ng babae. Gusto mo? Ay, nako. Bakit kita bibigyan ng babae?
Alam mo masama yun, gusto ko lang kitang pinapatawa kasi kapayapaan ang dala ng Panginoon Kristo. Ayaw ko naman manakit katulad nyo. Kasi kayo ay nilikha ng Panginoon Kristo, naintindihan mo? Ito lang yung dalawang kamay ko ha, hindi kita sinasaktan, maligno. Matanda ka na ba? Ilang taon ka na? 16. Ilang taon? 16 po. 16 years old ka lang, maligno? Opo. Bago ka pa lang? Opo. Adi, plus 60 plus 16, di... Teka lang ha, sa mundo namin, bibilangin ko ang panahon mo, 16. 61 ka pa lang? Opo. Sa taon namin? Opo. Sige, matanda ka na, friend. Alam ko naman, matagal tumanda kayo. Kada 10 taon, 1 taon lang ang tinatanda niya, di ba? Alam ko kasi yan, kasi nakalagay kayo sa talaan ng Panginoong Kristo. Kaya alam ko matagal kayo tumanda. Sa kada 10 taon, 1 taon lang ang tinatanda nyo. Di matanda na kayo. Di ba? Sige. Tanggalin mo lahat. Meron pa o wala na? Huwag ka na magkagusto sa kanya, ha? Tulungan mo na lang siya, ha? Maghanap ka na lang ng kauri mo. Sa mundo nyo, meron naman kayong mga kauri, di ba? Yun na lang ibigin mo. Ha? Huwag ka na magsiselos dito. Kung wala na siyang gusto sa asawa niya, tapos yung asawa niya nagchat-chat sa kanya, at hindi niya na mahal, huwag mo na pakalaman, ha? Huwag ka na magsiselos doon. Kasi yun, meron ng ibang mahal, naintindihan mo. Tsaka ito, may bago na nagmamahal sa kanya, naintindihan mo. Oh, silosa ba to? Matagal ka na sa kanya, sabi ng Cruz anong bagay na meron siya sa buhay niya na minsan nadidetect mo? Kasi lagi mo siya sinakabihan Nararamdaman mo yun. Anong bagay? May galit siya sa puso. May galit siya sa puso niya kanino? Sa dating asawa niya. Kanino pa? Kanino pa? Wala lang. Huwag mo na siyang papakalaman, ha? Sabihin mo sa lahat ng mga maligno dito, sensual ko. Wala na kayong karapatan pumasok sa loob ng tahanan nito, ha? Ipalilipat ko kayo doon sa may punong malaking yun. Nakikita niyo yung mga puno yun. Doon na kayo tumira, ha? Pero papayagan ka ng mga anghel ng Panginoong Kristo hanggang doon ka lang sa garahe. Pero huwag mong papakalaman ng mga sasakyan doon. Huwag niyong tatanggalan ng mga preno, etc. Sisirain. Naintindihan niyo? Pag nangyari yun, tanda mo, ibibiting ka pati warik ng mga anghel ng Diyos at dadaling ka sa impyerno. Gusto mo ba sa impyerno? Alam mo, impyerno, di ba? Mas nakakatakot yun kaysa sa lupa. Naintindihan mo? Nandun lahat ng kasamaan ng tao at kasamaan ng mga demonyo, di ba? May takot ka sa aking Ama. Kilala mo si Jesus Kristo. Di ba siya ang naglikha sa inyo? Manahin ka na. Maraming salamat. Wala tayong away, ha? Maging payapa ng buhay nito at huwag mo nang gagambalay at makakatulog na to, ha? Sige. Maraming salamat, ha? At ano gusto mo? Ako magpapalis o kusa ka nga alis? Ako ang magpapalis o kusa kang alis sa loob ng katawan niya? Alis na po. Ngayon, huwag mo na siyang babalikan. Doon ka pumunta, ha? Ang hilito, kay Banao de Susa, kalad ka rin ng malignong ito, doon, sa punong malaking yun, at sa iluhan at hindi siya makakatagos dito. Sa utos bilang instrumento ng Panginoon Kristo at isinubukan ng Diyos Ama sa akin, sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa kaloob ng katawan ng taong ito, patahimikin mo to sa pangalan ni Jesus. Amen. Huwag na natin gisingin. Pabayaan na natin siya. Ano pangalan niya? Gina. Gina. Paborito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, tinatawag ko ang spiritual at espiritu mo, Gina Pensone Buenga. Penso, gumising ka sa pangalan ng Kristo. Amen. Dilat mo ang iyong mga mata. Tanungin kita bago ka magsalita. May nakita ka ba liwanag? Madilim, etc. Ano liwanag? Lakasan mo. Ano nakita mo liwanag? Ano yung liwanag? Ilaw? Kasi bukas yung ilaw. Ano Balay ng liwanag? kuya. Ha? Bahay ni kuya. Baka nakita mo yung bahay ng amo mo. Ano? Lakasan mo para saan ka nakakita? Nakakita ka sa langit. Totoo yun. Galing ka sa ulap ng Diyos. Di ba sinabi ko sa iyo, hindi ko alam kung saan ka dadali ng Panginoon Kristo. Kung sa bahay nyo, sa bahay ng boss mo, o sa henerasyon mo. Kasi ang aking Ama pa rin ang magpapasya. Instrumento ka pa rin ng Panginoon Kristo. Pag-aari niya pa rin ang katawan mo. Dinala ka niya sa ulap para maging payapa ang isip at kaluluwa mo. Ngayon ka lang nakakita ng liwanag. Ilan ang liwanag pa pera sa ulap nakita mo?
Ano sila, parang anghel? O ano? Para po siyang ano yan. Lakasan mo, parang ano? Para po siyang bagos na nakaganon na dami. Para siyang bubbles. Yung ulap, parang bola na ganon. Yun ay mga anghel ng Diyos naglalaro. Naglalambing sa iyo dahil mahal ka ng aking ama, kaya kanya ginamot. Dahil ang buhay mo ay sinakripisyo mo para magpunta sa ibang bansa. Ngayon, ibinabalik ng Panginoon na naman sa iyo ang basbas niya. Naintindihan mo na? Ngayon ko lang nakakita ng ganon. Wala ka na nakita. Hindi ka lalaki. Hindi ka maligno. Sabi mo maligno ka. Yung ba, no? Yun nga pinuntahan niya, yung ano sa ulap pinakita siya ng Panginoon Kristo. Nakita mo yung mga anghel. Unang nakita ko po madilim, tapos bigla ko po Video. Nakita niya daw po una madilim, tapos biglang lumiwanag. Biglang lumiwanag, tapos para nakita ko yung ulap, tapos madaming bakos. Yung mga anghel ng Diyos yun, yung mga kerubin yun. Yung mga, parang tayo rin yan, may mga playground din yung mga anghel ng Diyos. Nakita ka niya pero hindi mo sila nakikita bilang isang anghel kasi nakakasilaw sila. Pero hindi ka naman nasisilaw parang katulad sa araw, ganon. Nasisilaw po sa sobrang lumiwanag. Hindi katulad ng araw, kahit nasisilaw ka nakikita mo yung bilog. Pero yung yun, hindi mo makita. Yung ano po nakikita ko, pero yung sinag ng araw, hindi. Yung ano po. Maliwanag. Narinig niyo po nakarating na po siya sa ulap. Mabuti pa siya, nakarating, talo pa tayo. No? Ganyan ka tayo, kamahal ng Panginoon Kristo. Magaling ka na't malaya ka na. Sinakal ka daw niya ng maligno kasi meron ka daw kachat yung asawa mo. Nung ano po. Pero makinig ka muna, huwag ka muna sasagot, totoo ba yun? Ano po, kasi nung isang linggo. Pero hindi mo naman daw siya gusto, yung asawa mo. Nagchat-chat lang daw siya sa'yo, naiinis ka daw. Nagselos yung maligno, kaya kanya sinakal. Kasi gusto niya, sa kanya ka lang daw. Sabi mo sabi mo ba yun? Hindi na daw. Tumayo ka. Tumayo ka daw, huwag ka na matakot. Ano pakiramdam mo sa kata mo kung bumigat gumang? Patayin ko na po. Ano? Parang gumang talaga. Parang ano? Patayin. Parang ano? Magsalita ka! Parang nanginginig po yun. Tuhod mo? Bigyan ng tubig para makabalik yung lakas niya ng todo. Nakarating ka ng ulap, di mo alam. Swerte mo nga, nakakita ka ng bubbles. Tapos yung ulap, yung liwanag, nakakasilaw na hindi mo matitigan. Yun yung mga anghel ng Diyos. Kita mo, nagbago na yung mukha mo rito sa video. Kanina alam mo yung mukha mo para kang broha. Ngayon, okay na, tingnan mo yung mukha niya ngayon. Okay na. Tingnan niya, sir. Di ba yung mukha niya? Kanina, mukha mo? Okay na. Magaling ka na. Salamat ka sa Diyos. Inom ka muna konti tubig, ganyan. Antayin mo muna, bibigay ko muna. Ano pakiramdam mo? Maglakad ka muna, baka sabi mo, para bumalik yung lakas mo. Parang nangihina po yung mga. Atras ka ng konti. Atras mo itong upuan. Atras mo. Lalagyan ko lang kita ng power. Parang nangihina. Upo ka muna. Akin ang tubig niyan. Kasi alam mo, tumagal tayo ng ilang minuto, hindi mo kinakaya ng kaluluwa mo Dito ka muna. Bibigyan ko lang ng power. Ka rito. Dito ka. Lalagyan ko lang ito ng power. Muna. Ipagpag mo yung sakit mo, ha? Magpapalit ka ng damit mo. Lahat yan, papalitan mo, ha? Pag-uwi mo sa bahay nyo, ha? Kasi may sakit yan. Ano yan? Gayuma, ginagayuma ka daw niya. Para silang lagi mo naalala. Sinabi mo ba yun? Sige. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito, patahimikin mo to sa pangalan ng Jesus. Amen. Pagpag, huwag kang didilat. Gayahin mo ako. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, huwag mo ito papagpag yung paa mo. Amang Nazareno, ako po sino? Pakilala mo sarili mo. Ay nananalig at sumasampalataya sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Humingi ako ng kapatawaran sa isip, sa salita, at sa gawa. Patawarin mo ako, Ama, sa lahat ng aking nagagawang kasalanan. At pinapatawad ko rin ng taong nanakit o masamang iniisip sa akin. Nawa kayong unat maghari sa kanilang buhay at ganon din sa akin. Amen. In Jesus' name. Pagpagan pa. Pagpag. Paa. Lakasan mo. Sige, para bumagsak yung sakit. Banggitin mo in Jesus' name.
Jesus Sa name. pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Yuko. Uminit pa sumakit. Masakit po. Alin ang masakit? Ito. Banggitin mo ulit ang Diyos. In Jesus name, pagpag mo ulit. Yung kanan. Sige, dalawa. Left and right. In Jesus name. Pangalan ni Sa Jesus. pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Uminit pa sumakit. Oh. Dumilat ka. Teka lang, yung kupal pa. Sorry. Sa pangalan ng Espiritu Santo, amen. Lakad ka ulit na walang alinlangan. Ano? Pagpag mo ulit, ganun yung sakit mo. Pati yung tuhod mo, laksa mo, yan. O, tingnan mo. Masakit? Nangihina ka pa? Wala nang hina. Hindi ka tulad kanina. Kaya ka nangihina, matagal na walang dasal ng katawan mo. Hindi ka na nagdadasal. Masasibigyan mo ko na kapangyarihan na makapagpagaling ng karamdaman. Salamat po sa pinaglaban sa kanami. Ang may sa mga sarili kami yung mga nakilala kami sa Panginoon ko sa mismo. Inom kalahati, tapos yung kalahati mamaya-maya na. Sa iyo ang tubig, kapangalan sa iyo. Okay, tama na. Tapos, lakad ka ulit. Ano pakiramdam? Malakas? May nagbago? Malaki? Maayos na mukha mo. Kanina mukha kang pro ka. Sana ako na ulit ako kayo. Relax. Relax. Harap doon. Ganyan. Yan. Nagiging. Relax lang. Relax. Relax. Ayo. Ayo na. Lagay sa tenga na. Close. Yan. Relax lang. Okay. Bayad na. Galaw mo katawan mo. Anong pakiramdam? Anong maling? Ano daw? Magaan na pakiramdam mo. Nakikita mo yung mga boss mo. Nakita mo yung mga bro mo. Malinaw na. Nakita mo na kami. Hindi ka na natatakot sa akin. O, magpasalamat ka na sa Panginoon. Sa Panginoon, di sa akin ha. Pero hindi ka talaga maligno. Sabi mo, maligno ka kanina. Pero swerte mo, nakarating ka sa ulap. Siguro mga 7-10 tao pa lang kayo nakakarating sa ulap. Nakakita ka ng bubbles, yun yung mga anghel ng Diyos yun. Nakakasilaw yung bola, di ba? Yun yung mga anghel ng Diyos. Ano, may nakita ko. Nakasama. Ano, bolang kulay itim. Tapos, nakaikot po yung puti. Tapos may bubbles. Yung itim, kinukuha ka nang galing ka sa impyerno. Itim po siyang ganong bilog. Tapos, pero mas madami yung kulay puti. Tapos, ang daming bubbles doon. Nakagitna doon sa kulay black. Papaliwanag ko sa iyo ha, ipapaliwanag ko po sa kanya yung nakita niya. Nakakita daw siya ng itim na bilog. Tapos yung bubbles na puti na kumikinang galing sa langit. Ang mundo na tinatayuan natin ay puno ng kasamaan. Hinuha ka ng Diyos Ama sa langit ng mga anghel dahil inutusan ng Panginoon Kristo yun para ibalik ka sa Kanya. Yung sinabi mong bilog na nakalikot doon sa puti, yun ang kalangitan ng Diyos. Nakikita mo yung kadiliman, ganun kadami na yung kasamaan. Ibig sabihin, yung bilog na daw nakikita niya gano'n, yun na po yung maraming kasamaan natin sa mundo. Yung mga negatibo, kung ano-anong hindi kayang ipaliwanag. Sa buong mundo yun, hindi lang buong Pilipinas, buong mundo. Yun na yung mga negatibo, ganun na kadami ang mga masasama sa buong mundo. Napakalaki na yun. Dapat ang bilog lang yun. Maliit lang. Malaki na siyang konti. Oh, yun na po yung napupuno na po tayo ng kasama sa buong mundo. Sa buong mundo. Buong mundo na yan. Kahit sino, kahit nasa Amerika pa, etc. Konti na lang ang liwanag na sumasakop sa ating mundo. Ibig sabihin, masisira na ang mundo natin pag napabayaan pa at hindi na tayo tumawag sa ating Ama. Kaya binabalik kayo sa pananampalataya. Pinakita sa iyo ng aking Ama dahil marami ka ng dinaanan ng sakripisyo at muli kanyang binubuhay. Isa ka na doon sa kadiliman na binuhay niya ulit para maging maliwanag. Ibig sabihin, palitan mo ng suklian mo ng kabutihan sa iyong kapwa. Pero tapat kasama mo. Sabi mo ba yun? Sige na. Okay na. Magaling ka na. Okay na. Pinapatay mo na. Salamat din.